umaga sa ating lahat. Magandang ah, araw sa ating lahat. Ito ang insulin pump ko mga kaibigan. Ito ang tinanim ko para sa aking kalusugan. Okay mga kaibigan, dito tayo. Ituro ko sa inyo kung paano gumawa ng tea. Gamit itong halaman ito. Ito ang insulin tea. Ito ang gawin nating tea para sa ating kalusugan, lalo na sa diabetes o diabetic tayo. Okay mga kaibigan, kung tayo'y gusto mo tumikim nito, pwede kayo pumunta sa akin. Bigyan ko kayo ng itong halaman na ito. Marami dito, tingnan nyo. Okay mga kaibigan, okay, sundan nyo ako kung paano gumawa ng tea. Gawin natin tea ito, yung malinis na tea mga kaibigan. Ito rin, mayroon din akong ganito dito mga kaibigan, miracle fruit hindi ko tulol ako miracle fruit. Ito ang tambal din daw, sabi na sa mga expert sa FB. Nakita natin pag mag-research tayo, makita natin ito kung anong gamit nitong prutas na ito. Okay mga kaibigan, ito ang puno niya. Putulin ito natin mga kaibigan. Ito ang ating gawing tea, yung puno. Putulin natin dito. Okay, tingnan niya. Ito. Saka ito na. Okay, gawin natin ito ngayon. Sundan nyo ako mga kaibigan. Ito ng mga pinutol natin mga kaibigan dito. Yan ang gawin natin ngayong tea. Sundan nyo ako mga kaibigan. Ang gawin natin tea, putol-putulin natin ito at hugasan ng maigi. Panarili na natin na putol-putulin at saka ibilad pagkatapos, tapos gilingin at saka tapos i-oven. Ganyan ang proseso natin. Mamaya makita nyo kung paano natin gawin to. Sundan nyo lang ako para malaman nyo kung mayroon kayo dito sa inyo, mayroon kayo nito sa inyo, pwede na kayo ang gumawa mga kaibigan para sa inyo. Ituhin natin paglinis ito parang nalinis ang ating gawing tea. Saka kasi inumin natin to. Saka pagkatapos nito ating chop-chop yun ng mga kaibigan. Ganito linis Hilhan natin ng tubig at saka natin isaw-saw natin sa tubig mga kaibigan. Okay. Linis na to. Selected yan ito walang sira na dahon, walang sira na trunk niya. Yung magandang trunk ang ating gawin. Marami tayo, makapili tayo kung ano ang gawin natin dito mga kaibigan. Okay, sundin nyo ito. Iwain, gawin natin ito ng maliit. Okay, pagkatapos nito, ibilad natin mga kaibigan. Okay, tingnan nyo kung paano gawin ang ating tea na malinis. Okay, para sa ating katawan kasi ating inumin to at kailangan malinis ang paggawa nito mga kaibigan. Okay mga kaibigan, dito lang natin ibilad sa malapit sa ating bahay. Paggawa. Itong dito sa may init na parte. Dito. Ilan natin mga kaibigan, pagkatuyo nito. Bulaklak pag mayroon. Natin gilingin natin to. Ito lang natin ibilad parang makita natin kung may anong lumalapit, parang hindi makapitan ng dumi. Ating gilingan. Okay mga kaibigan. Tingnan nyo. Ito ang ngipin niya dito at saka nilinisan ko to bawat gamit ko nito. Pagkatapos ibabad ko sa tubig, mainit na tubig. Linisin ko kasi ang tea ay inumin natin, di ba? Ang unang uminom diyan ako. Pag hindi yan mabigay sa mga tao, walang mabigyan o walang mayroon pa diyan sa dami sa ako ang sayang kung hindi inumin kasi ginawa ko yan para sa akin. Ito naman kaibigan ang tumigilad natin konti. Hindi lang natin masyadong patuyuin kasi parang easy lang ang gilingan. Hindi pa yan sa tigas. Matigas ba? Gahi, matigas ikot-ikot ang ating gilingan. So ito na dito. Sa tayong okay. Ito. Tingnan natin.
Ito na, tapos na ang gilad. Galing sa gilingan, pagtapos ng giling, binilad, ito na ang resulta mga kaibigan. Ito na. Ilagay natin dito, oven. Okay, teka, tingnan natin. I-on sa natin ng oven ha. Okay, ito. I-on sa natin ang oven parang sigurado makita nyo kung totoo bang oven ang nilagyan. Okay, set natin sa 100. Ito. Okay, 100. Okay, dito sa isa. Tingnan nyo, sumiga ta. Kita nyo, siga na. 40 minutes at saka sa 100. Lagay natin. Okay mga kaibigan. Okay, ready na. Kita nyo? Okay, ito na. Una ang ating oven. Nandyan kita. Siga na. Tingnan natin yan. Lagay natin ang ang ating tea. Yung powder tea galing binilad. Siga, ang ano pa yan sa baga sa Bisaya? Ano pa yung baga? Apoy? Apoy ba yan? Okay. Totoong ilagay natin ang to within 40 minutes, mga 20 minutes. 20 to 30. Okay. Nandiyan na. Siga. Nandiyan na ang tea natin. Mamaya, kunin natin yan. Okay, takip mo naman natin. Okay. Siguradong init at saka malinis ang ating tea. Nandyan sa oven within 30 minutes. Siya pa yan, may microbio pa yan. Nandyan sa init na siya. Okay, mga 30 minutes. Init na yan. At saka palamigin at balutin natin ngayon. At tingnan niyo kung paano tayo magbalot. Okay, malinis na ito. Huwag kayong mag-alala kung ano-ano. Ako na naman ang unang tumikim niya at ito ang maintenance ko. Okay, mga kaibigan. Siguraduhin ko na malinis ang ating gilingan. Ito ang kanyang lagyan natin tubig. Katapos natin ang gamit, may dahon-dahon, lagyan natin, hugasan natin yan. Saka ito, hugasan natin yan. Ito ang kanyang sa dito. Yung paggiling na ito. Ito ang takip niya. Malinis yan Malinis yan. Hinugasan ito dito. Hindi yan sa dito ang dito papunta ang giniling natin dito sa ngipin. Malinis dito. Dito hindi na yan gamit. Ito lang. Linisin natin pagkatapos at saka pag hindi pa gamitin, linisin din. Okay, ito ang ating ginawa sa ating gilingan. Saka itong thermos na ito ay lagyan ng ininit bago gamitin. Parang malinis tayo. Okay? Intindihan ba tayo kung paano ginawa natin ang ating tea na malinis? Bilad pa sa init, i-oven pa. Masyadong malinis ang ating tea, di ba? Okay, hindi tayo yan ang gilingan dapat mag-alala. Malinis yan. Okay, tinakpan na. Kasi hindi na natin gamitin muna. Pag gumamit na tayo, atin na yang ulitin pag linis. Pag susilid na tayo ng sa ating ginawang insulin tea dito sa bagong dumating na sisidlan hinatid sa sa GT Express galing sa Shopee. Ordering diyan sa Shopee. Kaya atin ang ibalutin parang matikman natin. Nakatikim naman ako nito. Ipakita ko lang sa inyo kung ano ang mangyari sa ating tea pag ilagay sa baso. Itong malinis natin na tea. Kasi daming proseso to, mataas ang proseso nito. Sigurado tayo na malinis itong tea natin. Ipasidla natin at saka tingnan natin kung anong mangyari kung ilagay natin sa init tayo sa makita ninyo pagtikim. Okay, ito ang init tubig. Okay, lagyan natin ang baso. Init baso-aso. Baka hindi mabasag ang baso Yay. Okay, ito. Ganyan kadami. Ito, set aside natin to. Okay. Ito, saan bang tea natin to?
magkuha tayo ng isa. Okay, ito. Kunin natin ito. Paano natin tumikim pag may mas. Okay, itong tea na ito, hindi ko to sabi sa inyo kung hindi ako magsabi na gamot ito. Pero 20 years ako gamit nito. Kasi may diabetes ako, 40 years old pa. Wala akong maintenance ng iba. Bahala na kayo. Hindi ako magsabi na ito ang gamitin nyo. Basta ako mismo ang aking karanasan. Walang maintenance kahit magtanong pa kayo sa doktor dito. Wala. Kahit sa center, wala ako. Ito lang. Ito lang ang kuha ko pala kasi wala akong pera mga kaibigan eh. Ito, hindi ko magsabi ito magawa lang kayo nito sa inyo. Kung mayroon kayong halaman na ito, kayo nang bahala kung kayo iyon ba ang iyong gamitin, na hindi kayo bumili ng gamot, ibang gamot. Okay, ito lang. Testingan natin. Ito lang. Tsaka yung pag wala ko nito, hindi ko kagawa nito, ko lang, usapin ko lang yan. Directly ang halaman na ito. Direct usap na lang tayo. Direktang usapin lang natin. Ano pa yung usapin? Yung kainin ba? Kainin. Tingnan nyo. Na iba ang kulay ng Pag sigurado niyo na ang katas nito ay mapunta sa tubig, yun, pigain lang natin to pag medyo pwede nang mapiga. Kasi mainit eh. Okay. Ito na. Tsaka ibalik na yan. Ibaba na lang dyan. Inumin na natin to ha. Tingnan nyo kung paano inumin. Kabisado na kayo mag-minom ng tubig. Ganyan lang. Para sa akin masarap to. At saka maganda ang ating katawan. Sa Bisaya pa skill. Ano pa yung lumakas talaga. Para sa akin hindi ako magsabi sa inyo kung ito ang inumin nyo. Pag doon sa inyo to, yung halaman nito, subukan nyo mga kaibigan. Maraming salamat po sa subaybay sa aking vlog at saka pa yung mga subscribers ko. 1,000 almost 1.8 subscribers, 1.8 k subscribers. At saka mga viewers ko, marami pong salamat na punta ako dyan o na kuha ko yung na monetize ang ko, pero hindi pa ako nakatanggap ng pahalipay o pa yung sa Tagalog. Basta wala pa akong sweldo na tanggap kasi wala pa akong pin na dumating. Okay mga kaibigan, at saka maraming salamat sa suporta nyo. Okay, kung mari, ulitin ko, subscribe na lang kayo kasi pag mayroon tayong mga grasya, ako nang bahala sa inyo at ang aking ibigay sa inyo ngayon, pamasko pasalamat lang mga kaibigan. Okay, ulitin ko, maraming salamat. Merry Christmas advance.